Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baldomero. Taong 1959, Nara, Palawan. Itong mga panahong ito, wala ka pang makikitang maayos na kalsada sa lugar ng Nara. Karamihan sa mga dinaraanan doon ng tao, purong baku-bakong daan na halos mga kalabaw lamang ang makakatawid. Bibihira rin ang mga sasakyan sa lugar, kaya kapag pumunta ka sa mga karatig baryo, paniguradong matinding sakripisyo ang gagawin mo. Sa tinagal-tagal ng naninirahan nila Baldomero sa lugar na yon, meron silang isang bukod-tanging daan na iniiwasan. Usap-usapan sa kanilang lugar, tapunan ito ng mga bangkay ng tao na pinatay kung saan. May mga haka-haka ring bumabalot dito na ang lugar na yon tirahan ng mga balbal. Ayon pa sa kanya, na noong panahong yon, hindi pa gaanong marami ang puno ng akasya sa lugar na yon. Bilang lang ito sa kanyang mga daliri, gawa ng karamihan sa mga akasya doon, papatubo pa lamang. Sa abot din ng kanyang pagkakatanda, purong kakahuyan pa noon ang nakapalibot sa daan. Liblib na liblib din yun kung titingnan, kaya sa tuwing dumaraan sila, hindi nila maiwasang makaramdam ng matinding kilabot sa katawan. Pagtatapat pa niya na, noong bata pa siya, kahit yung tatay niya hindi kayang utusan na dumaan doon ang nag-iisa. Nakatatak na kasi sa isipan niya ang mga usap-usapan ukol sa mga balbal na nakatira sa lugar. Inakala rin noon ni Baldomero na habang buhay niyang maiiwasan ang lugar na yon, pero pagdating ng puntong nagkaroon sila ng trabaho sa bukid, naging madalas ang kanilang pagdaan dito. Araw-araw kasi silang pumapanhik noon sa sakahan para tingnan ang mga punla nilang inilibing sa lupa. Kinakailangan din kasi yung bantayan sa kadahilan ng masiselan ang mga tanim na kanilang inaalagaan. Sa loob ng 2 linggong pagdaan nila sa lugar na yon, unti-unti namang naalas sa kanyang isipan ang tungkol sa mga balbal na naninirahan sa lugar. Nataon kasing wala pa naman siya roong nakikita, gawa ng 2:00 pa lamang ng hapon, naglalakad na sila papauwi. Ang kaso lang, dumating ang isang araw na ginabi sila sa kanilang pag-uwi. Kaya lang naman sila nagtagal sa bukid ay dahil sa dami ng ginapas nilang damo sa paligid nito. Kinakailangan kasi nila yung gawin, gawa ng sa mga susunod na araw, muling mamamalaot ang kanilang ama para manghuli ng malalaking isda. Bale, mag-iisang linggo rin silang hindi bibisita sa lugar, kaya para hindi mamatay ang mga itinanim nilang punla, kailangan nilang siguraduhin na maayos ang kalagayan ng bawat isa sa mga ito. Hindi pa man sumasapit ang gabi noong araw na yon, pinapauwi na talaga siya ng kanyang ama. Bukod kasi sa inaasahan itong gagabihin sila, marami ring pwedeng maitulong itong si Baldomero sa bahay nila. Subalit, kahit ilang beses na siya nitong inabisuhang umuwi, hindi pa rin siya nakinig. Halos muntik-muntikan na nga siya noong mapalo ng tatay niya dahil sa katigasan ng kanyang ulo, pero nanatili pa rin siya. Makalipas pa ang ilang minuto, dala na rin ang pagmamadali ng kanyang ama, napilitan naman yung iwan siya. Pagbalik naman ito sa lugar kung saan yun gumagapas, tahimik lang naman siyang naghintay sa isang tabi. Pagpatak naman ng takip silim, patuloy pa rin yun sa pagtatrabaho. Nang masipat naman niyang nahihirapan na ito, nagkusa naman siyang tumulong nang sa gayoy mapadali ang kanilang ginagawa.
Magbabandang 9:00 na noon ng gabi nang makababa sila sa sakahan. Wala silang dalang kahit na ano, maliban sa mga sundang na ginagamit nila sa paggagapas ng damo. Sa kanilang paglalakad, napansin naman niyang napakatahimik ng tatay niya. Ilang beses niya itong kinausap ukol sa mga balbal na nakatira sa loob ng daang punong-puno ng akasya, pero hindi siya nito sinagot. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay naman nila sa daang yon, bahagya naman siyang pinatigil ng kanyang ama, sabay wika sa kanya ng, "Mula rito hanggang bahay, huwag ka na munang magsalita. Tahimik ka lang kung ayaw mong may makarinig sa mga sinasabi mo. Isantabi mo na rin muna yung mga katanungan mo kung pwede. Tayo na, anak." Pagkalahad naman ng tatay niya sa mga katagang yon, tahimik lang naman siya roong sumunod. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang ginagawa, napansin naman niyang kakaiba ang ikinikilos nito. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, labis din yung natatakot sa lugar na yon. Maya-maya pa, nang mga lahati na sila sa daan na kanilang tinatahak, bigla naman silang napatigil sa kanilang paglalakad nang may masipat silang isang lalaking gumagapang sa gilid ng daan. Pagsilay naman nila sa binti nito, wala sila roong ibang nakita maliban sa mga hitang dumudugo. Alam nilang bago lang naputulan ng paa ang lalaki, kaya nagmamadali naman silang nilapitan ito para kausapin. Ang kaso lang, nang akmang hahawakan na yon ni Baldomero, bigla naman siyang hinila papalayo ng tatay niya, sabay bulong sa kanya ng, "Huwag kang makikialam. Dumiretso ka lang sa paglalakad. Hayaan mo na ang taong yan." Kasabay ng pagwika nito, ay ang dali-dali naman nilang paglakad papalayo. Habang binabagtas nila noon ang daan, kitang-kita naman nila yung mga dugong animoy nagsilbing pintas sa lupa. Upang hindi naman sila makaramdam ng matinding takot, napilitan naman silang yumuko habang naglalakad. Makalipas pa ang ilang minuto, muli na naman silang natigilan nang may masipat silang isang malaking puno ng saging na bigla na lamang tumubo sa pinakagitna ng daan. Dahil sa nakita nilang yon, mas lalo nilang binilisan ang kanilang paglalakad hanggang sa masipat na nila ang dulong parte ng daan. Paglabas naman nila sa daang punong-puno ng akasya, may narinig silang isang malakas na sigaw na pinaghihinalaan nilang nagmumula sa lalaking kanilang nakita. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, itinuloy pa rin ng kanyang ama ang pamamalaot nito. Bagaman ayaw sila nitong iwan, wala yung magagawa dahil sa kagipitang kasalukuyan nilang nararanasan. Nang akmang aalis na rin yon sa kanilang pamamahay, mariin itong ipinaalala sa kanya na kahit na anong mangyari, wag na wag babalik sa bukid ng nag-iisa. Dagdag pa nito na, iwasan niya munang ipagsabay ang kanilang mga nasilayan dahil wala pa silang kaide-ideya kung sino ang biktimang kanilang nakita. Nang marinig naman ni Baldomero ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Kinahapunan, wala naman siyang ibang ginawa kundi manatili sa kanilang pamamahay. Tumulong na rin siya sa mga gawain para naman kahit papaano hindi siya maghintay sa pagsapit ng gabi. Akala niya magiging maayos na ang lahat, subalit sa kasamaang palad, hindi ganon ang nangyari. Pagtungtong kasi ng gabi, habang nagpapahinga silang magpamilya, bigla na lamang bumayo sa lugar nila ang isang malakas na unos.
Sinabayan niyo ng malalakas na hangin at ulan, kaya naman nang maramdaman nila ito, hindi nila maiwasang mag-alala sa kalagayan ng kanilang ama. Bukod kasi sa maliit na bangkalang ang dala nito, mabilis ding lumalaki ang mga alon sa laot kapag masama ang panahon. Ayon sa kanya, gustong-gusto nilang makita ang tatay nila noong mismong gabi, pero wala silang maisip na paraan para magawa ito. Inaasahan kasi nilang sa mga oras na yan, nasa laot pa rin ang grupong sinamahan nito, nangunguha ng isda. Dahil sa ganoong akala, minabuti naman nilang humarap sa altar para magdasal. Yun na lamang kasi ang naisip nilang paraan para tulungan ang ama nilang malayo sa kanilang pamilya. Kinabukasan pagising naman nila, tumambad sa labas ng kanilang bahay ang mga punong nagkandabuwal-buwal dahil sa malakas na hanging nanalasa. Pagsilay naman nilang matindi ang naging pinsala nito, di naman nila maiwasang tumungo sa bahay ng sinamahan ng kanilang ama para magtanong. Subalit pagdating nila sa bahay ng may-ari ng bangka, nadatnan nila ang kinakasama nito na tulalang nakatitig sa kawalan habang nakaupo sa katawan ng isang buwal na puno. Kung hindi pa ngayon nilapitan ng kanyang ina, paniguradong hindi nito mapapansin ang pagdating nila. Maya-maya pa, pagsilay naman sa kanila ng babae, halos hindi naman yun umimik na para bang mabigat ang pinagdadaanan nito. Hindi naglaon, nang marinig naman ito ang kanilang tanong, agad naman nilang napansin ang nanlulumo nitong mga mata habang dahan-dahang inilalayo ang paningin nito sa kanila. Dahil dito, mahinahon naman yung ipinaliwanag ng kanyang ina nang sa gayoy magkaroon niyo ng lakas ng loob para makipag-usap. Makalipas pa ang ilang minuto, matapos namang magpaliwanag ng kanyang ina, nanatili pa rin itong tahimik. Akala nila, ganun na lang talaga ang gagawin nito, pero nang magpaalam na sila rito para umalis, doon na nila yun napansin na umiyak. Pagsilay naman doon ng kanyang ina, dali-dali naman yung lumapit upang yon ay kausapin. Sa kanilang pag-uusap, doon na nga nila napag-alaman ang sinapit ng mga tripulante ng bangka na naglayag noong nagdaang gabi. Ayon sa babae, wala na siyang ideya kung saan napadpad ang grupo ng kanyang asawa. Gawa ng, nung hinanap nila ito pagkatapos ng bagyo, tanging bangka na lamang napalutang-lutang sa laot ang kanilang nakita. Inumaga na rin sila sa paghahanap ng mga nakaligtas, pero sa kasamaang palad wala silang nakita. Dahil dito, ito na mismo ang nagkumpirma, patay na ang lahat ng taong sumakay sa bangka nila. Mahirap man yung tanggapin, pero sa sobrang lawak ng karagatan, tanging yun na lamang ang naisip nitong kahihinatnan ukol sa mga nangyari. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, maging sila man, hindi maiwasang magulat sa pananalasa ng bagyo. Bagaman hindi pa noon ganon kaunlad ang teknolohiya, madali naman nilang nararamdaman kung may paparating na unos dahil sa malamig na hanging umiihip mula sa pusod ng karagatan. Ang kaso lang, noong hapon na umalis ang mga ito, napakakalmado pa ng dagat. Ni hindi mo nga iisiping may paparating na delubyo, gawa ng wala naman silang napansing malakas na hangin na umiihip. Gayunpaman sa kabila ng palaisipang yon, sadyang hindi na nila maibabalik pa ang mga nangyari. Lumipas pa ang mga araw, nagpatuloy ang kanilang paghahanap, pero lahat sila nabigo.
Nang mapagtanto naman nilang imposible nang mahanap ang mga mangingisdang yon, ipinagdasal na lamang nila ang mga ito. Magmula noong nawala na sila ng padre de pamilya, abot langit naman ang naging pagtitiis ng mga kapatid niya. Si Baldomero noon, kahit nababahalang dumaan sa mga puno ng akasya, pinili niyang magpakatatag upang magkaroon sila ng makakain sa katapusan ng buwan. Habang tumatagal din na gano'n ang kanilang sitwasyon, nawawala na rin sila ng pag-asa na makaahon pa sa pagdadalamhati at paghihirap nilang nararanasan. Yung nanay nga niya, mabilis ang naging pangangayayat dahil sa kakaisip sa nawawala nilang ama. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na may darating palang pagkakataon na magpapabago sa buhay ng kanyang pamilya. Isang hapon, matapos naman ang kanyang trabaho sa bukid, agad naman siyang tumungo sa mga puno ng akasya. Magmula kasi noong nawala ang kanyang ama, natagpuan niya ang kanyang kapayapaan sa lugar. Sa ilang beses niya kasi roong pagdaan ng nag-iisa, unti-unti doong gumagaan ang pakiramdam niya. Hindi naglaon, sinubukan na niya roong magpahinga pansamantala upang makita ang kagandahan ng lugar. Habang tumatagal, unti-unti na rin siyang nasanay doon at kasabay nito ang pagkawala ng takot na kanyang nararamdaman. Aminado naman siyang may mga balbal na naninirahan dito, pero alam niya sa kanyang sarili na hindi yon nanggugulo. Nabalitaan niya kasi noon sa kanilang baryo, pili lamang ang lahi ng mga aswang na mahilig manalo. Dagdag pa niya na, ang madalas din na kinakain ng mga balbal ay yung mga labi ng mga pumanaw na. Hanggat wala rin siyang nagagawang masama sa lahi nito, mananatili siyang ligtas kahit makailang beses pa siyang dumaan sa mismong pugad ng mga nilalang. Dahil sa kanyang nalaman, nagkaroon siya ng lakas ng loob na manatili roon. Ayon pa sa kanya na, siya lamang ang bukod tangi sa lugar nila na nananatili doon ng takip silim. Habang pinagmamasdan naman niya ang magandang tanawin ng lugar, unti-unti namang nanumbalik sa kanyang wisyo ang mga masasayang alaala kasama ang kanyang ama. Maya-maya pa, napansin na lamang niya noon, tumutulo na pala ang kanyang luha. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay naman niyang dumidilim na ang buong paligid, agad naman niyang inihanda ang kanyang mga gamit para maglakad na papauwi. Habang binabagtas naman niya ang daan, panay naman ang kanyang pag-iisip ukol sa mga gagawin niya kinabukasan. Sa sobrang pamumroblema noon ni Baldomero, hindi na niya napansin pa ang daang tinatahak niya. Pagbalik naman noon ang kanyang wisyo sa katawan, doon bumungad sa kanya ang isang masukal na kakahuyan sa loob ng mga puno ng akasya. Dahil dito, nagmamadali naman siyang bumalik pero sa kasamaang palad hindi niya nakita ang daan na kalimitan niyang tinatahak pabalik sa kanilang bahay. Sa isang iglap, agad naman siyang binalot ng matinding takot sa katawan na siyang naging sanhi upang iwanan niya ang kanyang mga gamit para iligtas ang kanyang sarili. Maglilimang oras din siya noong tumakbo pero hindi niya pa rin mahanap ang daan papalabas. Maya-maya pa, nang makaramdam na siya ng matinding pagod, napilitan naman siyang magpahinga sa ilalim ng puno ng akasya. Habang nag-iipon siya noon ng lakas, panay naman ang kanyang pagmamasid sa paligid hanggang sa doon na niya nasilayan ang mga nilalang na lumabas mula sa katawan ng puno ng akasya. Paglalarawan dito ni Baldomero,
mula sa puno ang mga wangis nito na may pagkakahawig sa itsura ng isang tao. Dagdag pa niya na, sobrang tatanda na rin ng mga nilalang na yon na halos ito ang una mong mapapansin sa oras na masilayan mo sila. Nakakamangha rin ang mga itim na bato nito sa likod na animoy kahit hindi nila hawakan, lumulutang yun sa hangin at sumusunod saan mang lugar sila magpunta. Pagpalibot naman ng mga nilalang na yon sa kanya, nagbigay yon ng iilang mga senyas na hindi naman niya maintindihan. Siyempre itong si Baldomero, tahimik lang naman na pinagmamasda ng mga ito, gawa ng sa isip-isip niya. Ano naman ang sasabihin niya sa mga nilalang na yon? Hindi naglaon. Nang mapansin naman ng mga ito na hindi siya nakakaunawa, doon na yon nagsimulang magsalita gamit ang kanilang dialekto. Sa kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na mga diwata ang mga nilalang na yon. Sila ang nangangalaga sa lugar kasama ng mga daan-daang nilalang na naninirahan sa kanilang lupain. Dagdag pa ng mga ito na kaya sila nagpakita kay Baldomero ay dahil sa nararamdaman nila ang lungkot na bumabalot sa puso nito. Mariinding inilahad ng mga nilalang, hindi sila mga diwata ng liwanag, kaya malipit lamang silang nagpapakita sa mga tao. Ang kadalasan din nilang pinagpapakitaan ay yung mga taong may matinding hangarin sa kanilang mga sarili na gumawa ng mga desisyon para baguhin ang kanilang mga pagkakamali. Pagtatapat pa ng mga ito na ang hindi niya pagtanggap sa pagkamatay ng kanyang ama ang naghubog sa kanila upang dinggin nito ang kanyang mga kahilingan. Maraming tenga ang nakapaligid sa lugar na ito. Lahat ng iyong hinaing, matagal na naming naririnig. Ngayong nagkaharap na tayo, ano ang gusto mong mangyari? Nais mo bang makita ang kaluluwa ng iyong ama? O nais mong malaman kung ano ang nangyari sa kanya? Mamili ka sa dalawa. Alam ko namang hindi ka na mag-iisip ng magiging kapalit nito, hindi ba? Wika ng diwata na naunang nagpakita sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, unti-unti namang napalitan ng pag-asa ang takot na kasalukuyan niyang nararamdaman. Walang sabi-sabi. Agad naman siyang pumili sa dalawa kung saan ang hangad niya ay yung malaman ang nangyari sa kanyang ama. Nababahala kasing pumili si Baldomero na kausapin ang kaluluwa nito, gawa ng ang ikinakatakot niya ay baka magawan pa siya nito ng hindi kaaya-aya. Dahil sa kanyang naging sagot, nagsimula namang magdikit-dikit ang mga diwata habang nagsasambit ng mga engkantasyon. Maya-maya pa mula sa itaas ng mga ito, doon niya nasilayan ng isang lagusan na dahan-dahang bumababa. Sa isang iglap, napadpad ang kanyang wisyo sa isang napakadilim na laot. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, doon niya na nakita ang bangkang sinakyan ng kanyang ama na kasalukuyang nakababa ang angkla sa parte ng dagat kung saan nakalatag ang kanilang mga lambat. Habang kumakain ng mga ito ng hapunan, hindi naman nila napansin noon ang tila bang mabilis na pagbabago ng panahon. Maya-maya pa, bago pa man nila maitaas ang lambat, doon na nagsimula ang pagbayo ng malalakas na hangin at ulan. Walang patid yung nananalasa sa karagatan, kung saan sa loob lamang ng ilang segundo, unti-unti na ring nagngalit ang tubig. Ang kaninang mapayapang laot, bigla na lamang napuno ng matataas na alon. Dahil sa pangyayaring yun, agad naman nilang hinila ang kanilang angkla, ngunit bago pa man sila makaalis doon, agad naman nilang nasipat ang hindi mabilang na mga malasirenang nilalang na panayang paglusob sa kanilang sinasakyan.
Pagbagsak naman ito sa dagat, mabilis nitong binutas ang kanilang bangka at buong puwersang idinarag patungo sa karimlan. Nang mapagtanto naman ng kanyang ama na lunod na ang kanilang bangka, agad naman yung humanap ng pampalutang, pero pagsampa naman ito, bigla na lamang itong nilamon ng napakalaking alon. Paglubog nito sa dagat, hindi na rin yun nakaahon pa. Matapos ang mga pangyayari, nagpatuloy ang pagbayo ng bagyo, kung saan bago pa man yun tumila, ibinalik na ng mga nilalang sa itaas ang ginamit nilang bangka. Pagsilay naman niya sa mga pangyayaring yon, hindi naman niya maiwasang mapaiyak sa kadahilanang doon pa lamang nakumpirma na niya na totoo nga ang inilahad ng asawa nung may-ari ng bangka. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pakikipag-usap, napag-alaman naman niyang mga nilalang na tinatawag na marindaga ang pumatay sa kanyang ama. Pagkalahad naman dito ng diwata, mariin naman siya nitong inabisuhan na huwag nang gumawa ng kaparaanang magpapahamak lamang sa kanyang sarili. Ang mga ganoong uri kasi ng nilalang, lubos na makapangyarihan sa kanilang mga teritoryo. Ni minsan hindi pa yun natalo ng mga nilalang na dumadayo sa lugar kung saan sila sanay. Matapos naman yung mailahad ng mga diwatang yon, doon na nito sinimula ng pagbabahagi ng kanilang mga kondisyon. Ayon pa sa nilalang na kanyang nakausap, dahil sa tapos na siya nitong matulungan, sila naman ang kinakailangan nitong balikan ng utang na loob. Pagtatapat ng nilalang na yon sa kanya, isang bagay lang ang nais nitong mangyari, at yun ay ang mapalayas niya ang mga balbal na namumugaran sa kanilang teritoryo. Masyado na kasing abala ang mga ito at ilang beses na rin nila yung sinubukang palayasin. Gayunpaman, dahil sa wala silang sariling pisikal na lakas, wala silang kakayahan na idaan sa sigalot nila ang dahas. Ang tanging paraan lang din para sapilitang mapalayas ang mga balbal ay sa pamamagitan ng mga taong nakahandang magpasakop sa kanilang mga kapangyarihan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya tumutol, gawa ng naalala rin niya noon ang nangyari sa lalaking nakita nilang gumagapang sa lugar na yon. Maya-maya pa, nang magkasundo na sila, laking gulat na lamang niya nang may tumarak na isang ugat sa kanyang dibdib malapit sa kanyang puso. Hindi niya mawari kung para saan ito, pero pagdaloy doon ng isang pulang liwanag, unti-unti namang nandilim ang kanyang paningin. Lumabas din o ng mga itinatago niyang galit kahit ayaw niyang magwala, hindi niya ito gaanong nakokontrol. Dahan-dahan na rin niyang napapansin ang paglaki ng kanyang katawan hanggang sa kalaunay maging kasing taas na siya ng matandang puno ng akasya. Pagbigay naman sa kanya ng utos ng mga diwata, hindi na rin siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo patungo sa pugad ng mga balbal. Dahil sa may kakayahan noon si Baldomero na tumagos sa mga puno, nagawa niyang makarating sa kinaroroonan ng mga nilalang na hindi nagdudulot ng pinsala sa kagubatan. Pagdating naman niya rito, walang habas niya itong pinagbababato ng malalaking tipak ng kahoy. Sapilitan din niyang winasak ang pugad ng mga nilalang na yon, habang paulit-ulit itong inaabisuhan na lisanin na ang lugar. Dahil sa ginawa niya, nagdulot naman ito ng matinding galit sa hanay ng mga balbal, kaya kahit alam nitong hindi siya nito kaya, napilitan niyong magkaisa para pabagsakin siya. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, marami sa mga kapatid ng mga ito ang nagawa niyang mapaslang. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, hindi pa rin ito sapat upang magdulot yon ng takot sa puso ng mga ito. Ayon sa kanya, mag-iisang buwan niyang pinalayas ang mga nilalang
kung saan gabi-gabi siya roong bumibisita. Nang may isa katuparan na rin niya ang nais ng mga diwata, binigyan siya nito ng isang malaking pabuya na nagpabago sa sitwasyon ng pamilya niya. Dahil sa premyo ng mga ito, nakaalis sila ng Nara. Sa paglipat nila ng ibang lugar, sinimulan nila doong tahakin ang bago nilang tadhana. Ang kaso lang pinuno, lingid sa kaalaman ni Baldomero, hindi pala nawala sa kanyang katawan ng sumpang ibinigay ng mga diwata. Sa mga sandali kasing nakakaamoy siya ng presensya ng mga aswang, bumabalik ang mga tinig at engkantasyon sa kanyang isipan. Kapag nataon ding gabi niya naramdaman ng mga nilalang na yon, wala na siyang magagawa para mapigilan pa ang pagpapalit niya ng anyo. Huli na rin ang malaman niya na ang sumpang tinangan niya habang buhay na niyang dadalhin. Magpahanggang sa ngayon, kahit matanda na itong si Baldomero, aminado pa rin siyang tangan-tangan niya pa rin ang sumpa ng mga diwatang dilim. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, hanggang ngayon. So, ibig sabihin, Borromeo, tangan-tangan mo to hanggang ngayon, kahit matanda ka na. Pero, palagay ko, etong si Borromeo ngayon nabubuhay na to sa modernong sibilisasyon. So, hindi na siya nakakaamoy siguro ng aswang o hindi na siya nagbabago ng anyo kasi nga, walang aswang sa paligid. Pero ako, pakiramdam ko lang, hindi siya yung nagbabago ng anyo na pisikal na nakikita ng mga mata natin. Siguro kung magbago man siya ng anyo, espiritual yun. Diba? Tas doon niya habulin yung mga aswang sa espiritual na katauhan niya. Kasi kung sa pisikal na anyo to nagbabago, tas makikita ng mga tao, syempre magdududa na yung mga yun, tsaka magtataka yun na anong klasik ang nilalang. Tas ending niyan, ipapahanap siya sa mga antingero, albularyo, para tapusin yung buhay niya. So far, hanggang ngayon daw, buhay pa rin naman. So, tingin ko yung pagpapalit nito ng anyo, nasa espiritual. Hindi siya sa physical. Diba? Yun lang napansin ko sa kwento, pero masakit yung kwento kasi namatay yung tatay niya, tapos hindi niya alam kung paano sila mabubuhay ng nanay niya. Kasi nga pareho silang nakadepende sa tatay niya. Tas, yung parang mali ako ng banggit dun sa nilalang na nasa ilalim ng dagat. Magindara ba? Parang nasabi ko yata, Marandiga ba yun? Basta alam ko, sa pagkakaalam ko, mga magindara yan. Talagang nasa ilalim ng dagat yan. Tapos sobrang makakapangyarihan ng mga yan. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rosalio. Taong 1970. Siquijor. Isinilang sa pinakamahiwagang isla ng Pilipinas itong si Rosalio. Bata pa lamang siya, nasaksihan na niya ang mga kakaibang bagay na hindi malimit umiral sa mundo. Sa edad niyang 16 na taong gulang, nasaksihan niya ang malimit na hidwaan ng mga mangkukulam at aswang sa kanilang lugar. Ayon nga sa kanya, hindi na albularyo ang pumoprotekta sa kanilang lugar, bagkus purong mga mangkukulam na. Ang nais kasing mangyari ng mga ito, respetuhin ang teritoryong kanilang pinamamahalaan nang sa gayoy hindi sila magkaroon ng gulo. Subalit sa kasamaang palad, hindi naman yun nare-respeto ng mga aswang dahil ang tanging hangad lang naman ng mga ito makakuha ng mga pagkain para sa kanilang mga kauri. Sa maniwala man kayo o hindi, sa panahong ito, maraming tao ang nabubuhay sa takot sa Siquijor. Yung iba, gustong-gusto na talagang lumisan pero pinipigilan yon ng mga banta sa kanilang buhay.
Sa oras kasi na umalis sila roon ng hindi nagpapaalam, kamatayan ang naghihintay para sa kanila. Itinuturing kasi yung pangiinsulto ng iilang mga mangkukulam, kaya sa abot ng kanilang makakaya, pilit silang gumagawa ng paraan para mapatawan ng kaukulang parusa ang mga suwail nilang kababaryo. Yon ang isa sa mga dahilan kung bakit madalang lang noon ang mga taong umaalis sa isla. Ayon pa kay Rosalio na kung gano'n na ang sitwasyon ng kanilang mga kakilala, di hamak na mas mapanganib ang mga bagong salta sa lugar. Kadalasan kasi, yon ang pinapain nila sa mga aswang kapag nagkaroon sila ng dahilan upang pumatay sa lahi ng mga ito. Sa totoo lang, wala naman talagang galit ang mga mangkukulam sa mga aswang. Ang sa kanila lang noon, mapanatiling matalas ang kanilang mga abilidad. Ayaw naman nilang magpataw ng aral sa mga inosenteng tao sa kadahilan ng di hamak na mas mapanganib na kalaban, ang mga albularyo. Dahil sa ganoong dahilan, karamihan sa mga mangkukulam noon sa kanilang lugar, nagiging kalapit na nila. Malimit din ito kung makipag-usap sa mga albularyo upang mapanatili ang maganda nilang ugnayan sa bawat isa. Siyempre kung iisipin, pabor naman yun sa panig ng mga albularyo, gawa ng bukod sa naiiwasan nila ang dami ng mga napipinsala, natutulungan din sila ng mga ito para itaboy ang mga nilalang na kumakain ng karne ng tao. Sa taong ito, medyo nasa hustong gulang na itong si Rosalio. Hindi lang matukoy ng anak niya ang eksakto niyang edad pero sa hula nito, parang nasa edad 30 anyos na noon ang kanyang ama. Ayon pa rito na, nabuhay noon si Rosalio sa isla sa pamamagitan ng pamimingwit. Araw-araw kinakailangan nilang magtrabaho, gawa ng kung hindi sila magpapagal, paniguradong wala silang kakainin. Sa kanila rin kasi umaasa ang kanilang mga magulang sa mga uulamin, lalo pat abalang-abala rin ng mga ito sa kani-kanilang mga trabaho. Kung hindi ninyo na itatanong, karpentero ang ama ni Rosalio. Yung nanay naman niya, isang hamak na labandera lang sa lugar nila. Madalang din yun kung mautusan, lalo pat hindi naman sa lahat ng oras meron itong nilalabahan. Dagdag pa niya na nakakahinga lang sila noon ng maluwag kapag nakakapaglaban ng marami ang kanilang ina. Bukod kasi sa karagdagan nitong kita, nagpapabaon din ng mga amuhan nito nang maipang-uulam nila sa loob ng humigit 1 linggo. Para sa kanila, kontento na sila sa ganoong bagay, gawa ng wala nang masasarap pa, kundi ang matikman ang bunga ng sariling pinaghirapan. Bagaman nasa hustong gulang na noon si Rosalio, hindi niya pa pinipiling mag-asawa. Lahat na lang kasi ng natitipuhan niya, kontra doon ang kanyang ama. Isa rin sa rason kung bakit matanda na siya nakapag-asawa ay sa kadahilanang nawala na siya ng tiwala sa kanyang sarili. Ayon sa kanya, tuwing humaharap siya sa babae, pakiramdam niya siya ang pinakapangit na tao sa mundo. Dahil sa ganoong pakiramdam, patuloy siya noong umiiwas hanggang sa kalaunay may nakilala rin siyang mangingisdang babae na may 3 ng anak. Biyuda yon sa una nitong asawa, buhat sa isang malagim na insidente. Ang dating kinakasama kasi nito, bantog na mangkukulam sa kanilang lugar noon na madalas mangdiskita ng mga ordinaryong tao. Sabi-sabi din ng mga matatanda na yon ang nagsisilbing alas ng mga aswang sa kanilang lugar upang malaya yung makapangbiktima. Pero sabi nga ng karamihan, hindi habang buhay mananatili ka sa tuktok. Ayon pa sa mga kakilala nito, kaya namatay ang taong yon ay dahil sa may nakaharap yung babaylan sa lugar ng lazi.
Yon ang kumitil sa buhay nito, dahilan para makaramdam ng matinding paghihirap ang naiwan nitong pamilya. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng yon, hindi piniling maghigante ng asawa nito. Kahit masakit at mahirap mabuhay ng walang padre de pamilya, sapilitan niya yung itinaguyod hanggang sa makilala na nito itong si Rosalio. Sa kanilang unang taong pagsasama, agad naman silang biniyayaan ng panganay na lalaki. Lumipas pa ang mga taon, nasundan din yon ng 5 pa, dahilan para mapilitan na silang bumukod sa kanyang pamilya. Nakakapanibago man ang buhay sa labas ng poder ng kanyang mga magulang, hinarap ito ni Rosalio alang-alang sa mga batang naghihintay ng kanyang sustento. Ayon sa kanya, na magmula noong nagsama sila ng babae, araw-araw na silang namamalaot. Maganda naman ang naging kita nila sa laot, kaya kahit papaano nakakaraos sila sa mga araw na dumaraan. Habang tumatagal, unti-unti na ring nalimot ni Rosalio ang tungkol sa kanyang pamilya, hanggang sa kalaunay may nalaman siyang isang nakakagimbal na balita. Yung kanyang ama, bigla na lamang nawala, at nung mahanap yun kinaumagahan, lasug-lasug na ang buo nitong katawan. Nawawala na rin yun ng ulo, at base sa mga albularyong tumingin dito, nilapa yun ng mga aswang, kasama ang mga alaga nitong sigping. Ang hindi lang nila noon maisip, bakit ang ama pa ni Rosalio ang napagdiskitahan ng mga ito? Akala nila hindi na nila malalaman ang kasagutan, pero sa 5 araw ng lamay, may dumating namang kukulam sa kanilang lugar. Pagpasok naman nito, harapan nitong inilahad sa mga anak ng naulila na napatay ng kanilang ama, ang isa sa makapangyarihang tagapagmasid ng mga huragtan. Isa itong lahi ng mga aswang na malapit sa mga magindara at abwak. Sabi-sabi rin noon sa kanilang lugar, alamat ang nilalang na yon dahil sa kapangyarihan nito. Maraming albularyo rin ang nagsasabi na ang mga huragtan ay ang bukod tanging lahi ng mga aswang na nakatira sa mga bagyong malapit ng manalasa sa lupa. Kadalasan kapag napakalakas ng unos, ginagamit nila ito upang mandagit ng kanilang mga biktima. Yun lamang ang tanging paraan para maikubli ang katotohanan sa likod ng pagkawala ng mga ito. Matapos naman yung mailahad ng mangkukulam, itinuro nito sa kanila sa parting norte ang isang paparating na unos. Nang masipat naman yun nila Rosalio, agad naman nilang napatotohanan ang tungkol dito. Dahil sa kanilang mga nakita, doon naman nagkaroon ng pagkakataon ng mangkukulam na yon para sumilay sa kanya habang seryosong nagwiwika ng, "Malaki ang naging atraso ng tatay ninyo. Hindi namin maisip kung hanggang saan ang kayang gawing kabayaran ng mga huragtan. Sinabi ko to sa inyo, hindi para takutin kayo. Sa halip kaya ko ito inilahad ay para maalarma ang inyong pamilya. Hanggat wala pa sila, humingi na kayo ng tulong sa mga manggagamot. Bilis-bilisan nyo. Ang bawat oras ay mahalaga." Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong pag-alis sa kanilang tahanan. Pagkawala ng matandang yon, nagsilbing palaisipan naman yon para sa mga taong nakiramay, gawa ng alam ng mga ito na hindi basta-bastang bumibisita ang pinuno ng mga mangkukulam kung hindi naman gaanong importante ang mga bagay na ilalahad nito. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nagsilapit sa kanila ang mga albularyong nakikiramay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maging ito man, kinumpirma ang tungkol sa unos na paparating.
Nagbahagi rin yon ng mga detalye ukol sa mga huragtan at sa kanilang mga kakayahan. Bagaman hindi pa nakakasilay ng ganoong nilalang ang mga albularyo, naniniwala itong totoo ang ganoong lahi ng mga aswang. Yun nga lang, sa sobrang dalang nitong magpakita, wala pang nakakasilay sa totoong anyo nito. Kadalasan kasi sa mga taong pinapakitaan ng mga nilalang na yan, tiyak na ang katapusan. Dagdag pa ng mga ito na, totoo man o hindi ang nasabi sa kanila ng matandang mangkukulam, kinakailangan na nilang gumawa ng paraan para makontra ang mga nilalang. Nang marinig naman ni Rosalio ang tungkol dito, abot langit naman ang kanyang pag-aalala para sa ina niyang nagdadalamhati. Bagaman hindi ito nagsasalita, alam niya sa kanyang sarili na hindi nito lilisanin ang bahay nila hanggat hindi pa naililibing ang kanilang padre de pamilya. Dahil sa ganoong dahilan, napilitan naman siyang manatili sa kanilang tahanan kahit marami rin siyang responsibilidad sa kanilang bahay. Hindi na rin niya inisip ang sasabihin ng kanyang kinakasama, gawa ng unang-una, alam naman niyang mauunawaan siya nito. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang lamay sa kanilang lugar. Habang tumatagal, napapansin naman noon ni Rosalio ang malimit na pagdilim ng paligid dahil sa madalas na pag-ulan. Noong una, hindi nila yon gaanong pinapansin, pero pagpatak ng 7 araw ng lamay ng kanilang ama, doon na dahan-dahang nagbago ang mga pangyayari sa tahanan nila. Isang gabi, habang nagbabantay siya sa ataol nito, bigla namang naagaw ang kanyang atensyon ng pagsimoy ng isang malakas na hangin. Pagbukas naman noon ng pinto ng kanilang bahay, may nasipat siyang isang anino ng nilalang na sumabay sa mga dahong natangay nito. Noong una, hindi pa siya nakumbinse sa ganoong pangitain, pero sa muling pagdaan ng nilalang na yon, doon na siya na alarma. Ayon kay Rosalio, kahit purong anino lang ito, pansin na pansin niya ang namumula naman itong mga mata. Naglalabas din ng kakaibang presensya ang nilalang na yon, kaya kahit mabilis lang ang pagpapakita nito, nagdulot yon ng matinding takot para sa kanya. Dahil dito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kapatid ukol sa kanyang nakita. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman nilang sinarado ang lahat ng pinto at bintana ng bahay. Yung mga lumalamay sa labas, pinapasok na rin nila pansamantala, nang sa gayoy walang mangyari roong masama. Habang nakakumpul sila sa parte ng sala kung saan naroon ang bangkay ng kanilang ama, ramdam naman nila ang tila bang mas lumalakas pa na pagsimoy ng hangin. Sa isip-isip nga nila noon, may bagyo noong gabi dahil sa lakas ng pagbayo sa kanila na sinasabayan pa ng pabugso-bugsong ulan. Habang nararanasan naman nila ang ganoong pangyayari, naging mahirap din para sa kanila na makaaninag sa paligid dahil yung gamit nilang gasera, patay sindi na. Maya-maya pa, kung hindi nagsimulang manalangin ang mga matatandang nagro-rosaryo sa lamay, hindi pa gaanong kakalma ang unos na kanilang nararanasan. Hindi naglaon, pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, agad namang nagbigay abiso ang mga matatanda na iwasan na munang magpasugal sa lamayan sa mga susunod pang araw. Malakas kasi ang kutob ng mga ito na hindi lang doon magtatapos ang mga pangyayari. Makalipas pa ang 1 oras, nang medyo tumila na ang unos, dahan-dahan naman nilang sinilip ang labas ng bahay kung saan doon bumungad sa kanila
ang mga puno ng saging na nakabuwal na sa lupa. Halos hindi na rin nila mahanap ang bakod ng kanilang bahay na parabang natangay ito ng isang malakas na ipo-ipo. Lumipas ang gabing yon, ramdam naman ng kanilang mga kababaryo ang matinding takot at pagkabahala. Dahil na rin sa kanilang mga nalaman, iniwasan na rin muna ng mga ito na bumisita sa kanilang lugar para makiramay. Nauunawaan naman yun ni Rosalio, kaya na may iniwasan naman nilang makaramdam ng pagtatampo laban sa mga ito. Akala nila hanggang doon na lang din ang kanilang mararanasan, pero bago ilibing ang kanyang ama, muli silang hinagupit ng isang malakas na dilubyo. Hapon pa lang noon, sobrang dilim na sa kanilang lugar, kaya ni isang kakilala nila wala talagang nakilamay. Sa kasagsagan naman ng kanilang pagbabantay sa labi ng kanilang ama, doon na sila dahan-dahang nakakarinig ng mga kakaibang ingay na sumasabay sa hangin. Hindi nila mawari, pero sa bawat pagsimoy nito, may mga naririnig silang umiiyak na parang humihingi ng tulong. Isipin nyo na lang, kahit sobrang ingay ng paligid, yung tunog pa rin yun ang nangingibabaw sa kanilang mga pandinig. Dahil sa nagkataon naman noong kasama niya ang kanyang asawa, may mangilan-ngilan siyang bagay na nalaman ukol sa ganoong kaganapan. Ayon sa kinakasama niya, hindi normal ang mga naririnig nila, kaya nasisiguro nitong nagpaparamdam na ang mga huragtan sa kanilang lugar. Dagdag pa nito na hindi maganda ang lagay nila sa bahay na yon, gawa ng hindi saklaw ng anumang uri ng sumpa at basbas ng simbahan ang mga ganoong uri ng nilalang. Sa loob ng 3 oras nilang pakikinig sa pagbayo ng bagyo, nagpatuloy ang mga ganoong tinig na nagdulot naman sa kanila ng matinding takot. Maya-maya pa, pagkalma naman ng hangin, may narinig silang 3 katok na nagmumula sa entradang pinto ng bahay nila. Nang marinig naman ni Rosalio ang tungkol dito, dahan-dahan naman niya itong nilapitan habang nababahalang nagtatanong dito ng, "Sino yan? Magpakilala ka bago ko buksan ang pinto." Matapos naman niyang mailahad ang mga katagang yon, laking gulat na lamang niya nang may sumagot na isang lalaki na halos kahawig ng boses ng kanyang ama. Dahil dito halos mapaiyak naman siya, pero pinili niya pa ring maging matatag upang hindi sila mapahamak. Rosalio, ako ito ang tatay ninyo. Parang awa niyo na buksan niyo ang pinto. Hirap na ako, anak. Gustong gusto ko nang magpahinga. Wika sa kanila habang nagmamakaawa. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, unti-unti naman niyang napapansin ang tila bang paglalim ng boses nito. Hindi niya mawari kung ano ang nangyayari rito, pero nasisiguro niya hindi yon ang kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na ring lumapit ang kanyang asawa upang abisuhan siyang wag na wag bubuksan ang pintong yon. Ang kaso lang, nang marinig naman ito ang mga huragtan sa labas, doon na rin ito dahan-dahang nagwala. Habang tumatagal ang pagsasalita nito, pansin na pansin naman nila ang paglalim ng boses nito. Maya-maya pa nagsimula na rin yung magmumumura, hanggang sa sapilitan na nitong binuksan ang pintong yon. Nang mapansin naman yon ng kanyang asawa, agad naman itong kumuha ng krus na gawa sa buto ng tao, kalakip ng itim na libreta at manikang gawa sa pinagtagpi-tagping ugat ng itim na puno. Matapos naman yung ilabas ng kanyang asawa, agad naman itong binuklat ang libretang yon, sabay usal ng mga buhay na katagang nakapaloob dito.
Habang ginagawa naman yon ng kanyang asawa, pilit naman nilang nilalagyan ng mga harang ang pintuan. Buong puwersa na rin nila itong tinutulak sa kadahilan ng kitang-kita na nila ang pag-uka ng mga pakong nakabaon dito. Hindi naglaon dahil na rin sa usal na binitawan ng asawa niya, kumalma ang mga nilalang na nasa labas ng bahay nila. Akala nila tapos na ang mga kaganapan noong gabi, pero paglapit naman ng kanyang kapatid sa malaki nilang bintana, bigla naman yung bumukas kasabay ng pagkaladkad dito ng isang nangingitim na braso. Nang mahila na papalabas ang kanilang kapatid, agad namang sumarado ang bintana na parabang walang nangyari. Akmang lalabas na rin sana sila para hanapin ito, pero pilit silang pinigilan ng kanyang asawa gawa ng naniniwala ito. Yon ang gustong mangyari ng mga nilalang na naghihintay sa kanila. Dagdag pa nito na iwasan nilang magpadalos-dalos sa kanilang mga ikinikilos dahil ang mga nilalang na kinakaharap nila hindi magdadalawang isip na sila'y lipulin sa oras na magkaroon yon ng pagkakataon. Nang marinig naman nila ang bili ng kanyang asawa, masakit man para sa kanila, pinili nilang sumunod. Lubos naman ang pagpapasalamat nito sa kanila dahil sa kabila ng sitwasyong yon, nagdesisyon pa rin yung magbigay ng tiwala. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, doon pa lamang nila hinanap ang nawawala nilang kapatid. 10 milya ang layo mula sa kanilang baryo, may nakitang isang bangkay na walang ulo. Lasog-lasog na rin ang katawan nito, tapos yung mga buto nito nagsiuslian na sa labas ng balat. Nawawala na rin ang laman loob ng biktima, kaya pahirapan na talaga yung makilala. Kaya lang naman nalaman nila Rosalio na yun na nga ang nawawala nilang kapatid ay dahil sa naiwan nitong pulseras sa braso. Dahil sa pangyayaring yon, nadagdagan na naman ang sakit na kanilang nararamdaman. Yung nanay nga nila, halos magbigti na, gawa ng wala itong maisip na rason kung bakit nangyayari yon sa kanilang pamilya. Sa kasagsagan naman ng kanilang pagdadalamhati, palihim namang nanaliksik ang asawa niya ukol sa tagapagmasid ng mga huragtan na napatay ng tatay nila. Sa loob ng 2 araw nitong paghahanap, nalaman nitong isang banal na engkantong itim ang napatay nito. Paglalarawan ng kanyang asawa sa nilalang na yon, may matabayong katawan, tapos nakasuot yon ng talukbong na nagkukubli sa mata at ilong nito. Ang tanging nakausli lang sa nilalang na yon ay yung mga matatalas nitong mga ngipin. Palagi rin yung may dalang kariton kung saan ito ang nagsisilbing lagayan ng mga ulat na natuklasan ng nilalang. Dagdag pa ng asawa niya na malaki ang silbi ng nilalang na yon sa mga huragtan, kaya ganun na lamang ang galit nito. Nalaman din nilang iisang alaga lang na nasa ganoong uri ang pwede nilang matangan, kaya maaari yon ang nagdulot upang makaramdam yon ng matinding galit laban sa kanilang pamilya. Nabanggit din ng asawa niya, hindi titigil ang mga nilalang na yon hanggat hindi sila nalilipol. Gayunpaman sa kabila nito, naniniwala pa rin itong may paraan pa upang matakasan nila ang ganoong sitwasyon. Yun nga lang, hindi nito masiguro na lahat sila makakaligtas sa mga nakaambang panganib na malapit ng maganap. Matapos naman itong mailahad ang lahat, nagpa siya yung maghanda na ng mga pangontra laban sa mga nilalang. Inabisuhan din siya nitong wag nang magtatagal sa kanilang pamamahay kung gusto niya pang mabuhay. Nang marinig naman ni Rosalio ang tungkol dito, agad naman siyang lumapit sa mga kakilala nilang albularyo, ngunit sa kasamaang palad,
walang naglakas loob sa mga ito na magbigay sa kanila ng tulong. Bawat albularyong kanilang binibisita noon, kung hindi abala sa kanilang mga ginagawa, hindi sumasagot sa kanilang mga paanyaya at tanong. Kahit masakit para sa kanila na makaramdam ang pagtalikod ng mga ito, nagdesisyon silang sundin na lamang ang nais mangyari ng kanyang asawa. Bago pa man sumapit ang takip silim noong mismong araw, isinama niya ang kanyang ina patungo sa pamamahay nila. Habang abala rin noon sa paghahanda ang kanyang asawa, tinulungan na rin niya ito sa pamamagitan ng pagtali ng mga pundasyon ng bahay nila. Maaga rin niyang tinipon sa loob ang kanyang mga anak upang masigurong kumpleto ito sa pagsapit ng gabi. Habang unti-unting tumatalikod noon ang araw sa kalupaan, ramdam naman niya ang matinding kalungkutan sa kanyang sarili dahil sa kabiguan niyang maisama ang kanyang mga kapatid. Napaliwanagan naman niya ito sa kanilang mga binabalak pero sadyang matitigas ang ulo ng mga ito. Kampante kasi ang mga yon na walang mangyayaring masama sa kanila, gawa ng kalahating konkreto ang dati nilang bahay. Ani pa ng mga ito na hanggat matibay ang trangka ng mga bintana at pinto, walang mangyayaring masama sa kanila. Ang kaso lang, 3 araw ang lumipas magmula noong umalis sila sa bahay na yon. Pumutok ang isang kagimbal-gimbal na balita ukol sa nangyari sa kanilang bahay. Ayon sa mga saksi, nadatnan nitong bukas na ang kanilang tahanan magbabandang 4:00 pa lamang ng madaling araw. Pagtatapat pa ng mga ito na, pagpasok nila sa loob, wala na silang nadatnang mga tao. Ultimo yung bangkay ng kanilang ama, naglaho na lamang na parang bula. Ang mas nakakatakot pa noon sa lahat ay nung malaman nilang maging ang mga nakilamay noong mismong gabi nawawala. Sa paglipas pa ng mga araw, hinanap talaga nila ang mga panauhing yon pero sa kasamaang palad wala na silang nakita. Halos marating na nga nila noon ang kalahati ng isla Kakahalughog, subalit sa kasamaang palad na natili silang bigo. Kasabay ng pagkawala ng nasa humigit 15 katao ay ang paglaho naman ng dilubyong papabadya sa kanilang lugar. Nang malaman naman nila ang tungkol dito, hindi naman nila maiwasang magpasalamat gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na umalis na rin sa kanilang lugar ang mga huragtan. Matapos ang mga pangyayaring yon, nanatili pa rin walang makapagsasabi sa totoo nitong anyo. Ang tanging pinagbabasehan lang din nila sa wangis ng mga ito ay yung aninong nasipat ni Rosalio. Dahil dito, nagdulot naman yon ng matinding takot sa kanilang lugar. Para sa mga taong nakasaksi sa lakas ng mga huragtan, naniniwala silang isa yon sa pinakamalakas na lahi ng mga aswang. Sa totoo lang, hindi sila nababahala sa mga pangkaraniwang aswang, pero ibang usapan na kapag ang lahing yon ang nabanggit. Lumipas pa ang mga taon. Nakalimutan man ng iba ang tungkol sa mga pangyayaring kailan may hindi malimot-limot ng pamilya ni Rosalio. Hanggang sa pagtanda at sa kamatayan niya pinuno, nakatatak na sa isipan niya ang tungkol sa isa sa pinakamalakas na lahi ng mga aswang na kung tawagin ay Huragtan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe tong huragtan. Isipin ninyo kung saan sila nakatira.
sa mga bagyo. O, paano nga naman nating hindi masasabi na isa to sa pinakamalakas na lahi ng mga aswang? Doon pa lang sa tinitirhan nila, alam na nating malakas to eh. Sino ba namang normal na tao o kahit sabihin na nating mga tipikal na aswang ang kayang tumira sa loob ng bagyo? Walang iba kundi itong lahi lang ng huragtan. Tapos tingnan nyo ha, ultimo yung mga nilalapitan nilang mangkukulam na nga eh. Tapos yung iba, albularyo, antingero, ayaw silang tulungan. Bakit? Kasi nga nakakatakot yung lahi ng huragtan. 'Di ba? So ako, para sa akin, tong kwento na to, mas lamang yung mga nasa kaliwa. Well, hindi ko masabi kasing purong-purong kaliwa yung mga huragtan eh. Though tinatawag silang mga aswang. Kasi itong mga huragtan, kung wala ka naman sa kanilang nasaktan o wala ka na argabyado, parang di ka naman kukulitin ng mga to. Kaso nga lang aksidenteng nakapatay yung tatay nila nung bantay eh. Isipin ninyo ha, makapangyarihang engkanto yon na inaalagaan ng huragtan na pwede nilang tanganin sa buong buhay nila isang beses lang. Tapos napatay pa nung tatay nila. 'Di ba? Kahit sino talaga magagalit dito eh. So ako, para sa akin, medyo balanse lang yung kwento. Kaso masalimuot yung naranasan ng bida natin kasi nga buong pamilya niya nawala eh. Doon lang sa part ako na yun medyo nasaktan, pero overall napakaganda ng kwento na to, tsaka bagong lahi na naman. Pero syempre kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.